Ayusin mo nga yung likod ko. Baka nasa bulsa mo. Na? Ito. Baka binulsa mo. Yan. Sa lapas pala eh. Nawala ka. Oh, sabihin mo yung paborito nating ano. Hindi ko alam kung ano yung paborito na. Ano ba number yan? Ha? Jadi sa 26 Dublin eh. Pabalik. Ha? Pabalik. Pabalik ya? Okay na. Balik mo na dayo. Pagani ka mo abot. Pabalik ba yan? Oh. At ko pa lang. Ayan. Pabalik, balik. Balik tayo doon. 26, no? 26 Dublin. Ano? Katlin. Ang dating ni 26 kay pabor naman sa adlaw, ma'am. Ha? Pabor sa adlaw. Nay 26 pero sa tunga. Ang katong duhaan lang kay pabor sa adlaw. Ano ka na? Naay May 26 sa tunga ko, no? Ito nga. ang katong duhaan lang duhaan na pabor sa adlaw. Ay, init no? Init. Pero na may laing duhaan lang pero dili 26 pero dili pabor sa adlaw. Ano yung pwede kong mag-video kay, you know? Ah. Okay, puli-puli nga kuya eh. Okay, salamat. Thank you, Ma'am ba? Ano yan? Ma'am ka mo? Ha? Ma'am ba yan? Thank you, ma'am ka mo.
Ganda, babae na. Jangan kau punya itu tuh bukan ya bapak sih gitu. Oh siapa? CR na. Oh, magbukas ka ng kamay doon. Ayusin mo yun sa loob, nasira na. Sakit na ba? Ano ba opinion? Dapat mo sa kita ng tao. Ay, pa opinion. Wala na ito. Kay Morag, Ang kaya yung leg niya? Pwede mo ano, Lagay sa bag? pwede mong ano eh. Ha? Pwede mong ganyanin mo ng tubig doon. Hindi, nalalo mo naman basahan. Ah, okay na? Okay na, importante, matuyo yung mamaya. Bakit? Ayaw mo mahanginan? Dito ka, oh. Wala pa, oy. Sobrang ka excited ka naman, sobrang. Excited, no? Yeah. Ano? Sino yan? Temperature mo. Temperature mo. Ha? Temperature mo. Pinakita ko rin dyan. Manong tayo.
duhan. Niiwan mo na. Sutoy naman mo pa ba? Niiwan ako nitong kasama ko. Iniwan ka na? Bilis nitong kasama ko, naka-sugar ito eh. Sugar yan. Nakainom ng kape? Sugar na eh. Energetic kaya. Iniiwan na ako nito. Sobra kaya. So many pieces. Wow, ang lalaki ng danggit. Ang ganda ng katambak. Hoy, mahulog yung cellphone mo ah. Mahulog mo yung cellphone mo. Langsot yung bahir mo na yan. Mahulog yung cellphone mo. Samang ka. Na, number, natag. 33A, Mendocino. Dami. Yan? Yan. Wow, ang ganda niya. Recorder nila. Ganda.
mostrando, eh. Sir, motor sir. Motor bos. Motor. Taxi sir. I gotta go over here. Thanks. Kasi ba? Salamat po.